ECQ na naman. Sumabay pa ang walang tigil na ulan. Marami na namang masustak sa loob ng bahay. Sakto naman nag-chat si tropa nagpapasama sa LTO para kumuha ng license niyang na-confiscate. So I went to meet them up para na din to reconnect. Halo! It's really a testament to your friendship na kahit malakas yung ulan and delikado ang daan, pupuntahan mo talaga sila. And kapag kailangan ka nila, hanggat kaya, andyan ka para sa kanila. Ganun na lang yata ang excitement ng friend ko nang magkita kami na hindi pa ako nagtatanggal ng helmet. May kwento na agad siya. Parang tanga yung ano, saan yung camera mo? Parang tanga yung ano, parang tanga yung driver ni Lydia's Lechon. Habang inaantay namin isa naming tropa ang kunin ng license niya, syempre hindi mawawala ang kwentuhan at update sa kung anong bago sa mga buhay nila. Ito yun, di ba? Ay, ba ba yan? Yung kay Dan to. Kay Dan nga. Ang ganda, pre. Pag-alam ko lang to eh. Saan? Ano, yung 90 days challenge, kailangan perfect, ano, Wala ka. update, This pandemic has given me a lot of time to reflect on the things that happened in the past few years. And what I realized is my friends' support and friendship is vital in me surviving what I call my dark time. But that's a story for another day. ano, basta isang, alam mo yung lagayan ng gravy ng ano, ng KFC? Ilang taon na rin ang lumipas nang magkakilala kami and was joined by our mutual love of motorcycles and motorcycle riding. Iba't ibang parte na rin ng Pilipinas ang napuntahan namin on our motorbikes. Minsan, we're also joined by our significant others, relatives, and workmates, expanding our circle of friends. Although, hindi naman kami nawala ng communication and nakikita-kita pa rin kami during the pandemic, ngayon lang ulit kami na kumpleto. Anong rabbit ka at bakit? Mababaw man ang usapan, Pag ganito na ano yun? Sa gilid. Ha? Sa gilid. Parang pag binigop mo, hindi ka may hirapan. Ayun yun sa siyensya. o nagiging political na, Sa tulpa, di ba? May abogado si Gusutan. Pag tinignan siya ng third party lawyer na walang bias dun sa kanilang dalawa, papanigan yung kay Gusutan. Kasi nasa batas talaga natin. medyo seryoso na. Hindi, Pwede mo ebidensya. Huwag mo ikakalat. Hindi pa. Kaya nga, I mean, Hindi, parang kunyari, nag-accuse siya sa'yo na ito yung sinabi niya. sigaw na sigaw eh. Mauuwi pa rin sa tawanan at kainan. Pero ano bang malapit dito? Hindi na tayo makakalabas bukas.
Hindi na nga tayo makakapag- Tayo sa amin, mag-grocery na lang tayo dun sa amin. Mag-samgyupsal na lang tayo sa inyo. Bili Sige, tayo. sige, sige. Bili Sige, tayo. sige, sige. Bili Sige, tayo. sige. Sige. Wala pang kalahating kilo yun eh. Ganito magwalis ha. Turuan kayo, kuha kayo walis. Dagdagan nyo ng konting sipag. Di ba? Hindi mahirap? Matatamad nyo kasi. Tayo si Mang Kepweng, si Ma'am Kepweng oh. Ay, natulog. Ang tagal. Hindi naaral ko siya. Sige lang, hindi, wag. Ganto yan, pre. Hindi. Eh, alam mo yung selo mo na ba? Ano? Selo mo na ba? Oo, selo na bag. Ha? Alam ko yan, selo mo na bag. Selo mo na ba? Ito yung sinabi ni ano eh. Sa Miracle Cell number. Ay, yung isibuko porcelain. Ayun, pre, Italian Isibuko yun, Italian. porcelain. French. Ito yung pasibuku. Pasibuku? Pa Manila ka. Sometimes life gets so overwhelming na you need to step back and look at the things that makes it all worthwhile. Like how spending the day just making and sharing a meal together. Sometimes I think they will never realize that their company has saved me from going over the edge. With the boys! Hi! I'm not really an expressive person, so this is my way of thanking you guys for being a big part of my life and, in a way, my survival. Kaya kung magkahiwa-hiwalay man tayo, maligaw o mag-iba-iba ng daan, there will always be one road that will lead us all to each other. Hello guys, subscribe kayo kay Wandering Maria, pati kay Erlongya, pati kay Striker TV. Striker TV. Thank you. Thank you.